Ay, merong leak. Yun. Grabe. Kailangan ko na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Good day sa inyong lahat, guys. So, yung kanina, joke lang yon. Wala naman tayo talagang transmission leak sa ilalim. So, pinakita ko lang sa inyo kung sakaling ganun ang inyong sasakyan, may mga leak kayo na nakita sa ilalim sa umaga, ibig sabihin, meron kayong dapat isaayos dyan sa inyong makina. So, kadalasan, ang mga leak na yan, kung hindi motor oil, transmission oil yan, no? Transmission fluid. So, yan ang ating i-discuss ngayon. Paano ba i-diagnose ang transmission fluid leak? Para ma-diagnose nyo mabuti ang inyong transmission fluid, kailangan na nasa operating temperature ang inyong engine. So para magawa nyo yan, guys, dapat i-drive nyo yung sasakyan. Kapag nasa operating temperature na, mataas na yung operating temperature ng inyong engine, balik na kayo sa bahay ninyo, sa garahe ninyo, at siguraduhin nyo na naka-level surface ang inyong sasakyan para sigurado na alam ninyo na hindi magdi-drip yung oil o yung fluid basta-basta, kung kasi gravity yan, di ba? Kaya dapat naka-level yung inyong sasakyan. Kaya kapag naka-park na ang inyong sasakyan, kailangan ma-check ninyo ang level ng fluid sa inyong transmission dipstick. Ganito yan. Okay guys, dito sa ating Montero Sport, meron dalawang dipstick yan. Ito yung engine, ito yung sa transmission. Okay, sa Gen 2 to, no, Montero Sport. At sa ibang mga sasakyan, malamang ganito rin, ano? Lalo na kung hindi sealed transmission ang inyong transmission. Pag sealed transmission, wala kayong makikitang dipstick. Okay, so dito makikita nyo, ito yung dipstick ng transmission, ito yung sa engine oil. Makikita nyo naman dyan, nakalagay engine. So hindi yan, ano? Ito ang i-check natin. So pwede nyo i-check ito. Mas maganda kung mainit ang makina. Okay? Kasi yun ang paraan para makita nyo yung level talaga ng fluid ninyo. Pero pwede rin naman kahit na hindi mainit ang makina. So i-check natin, ha. Yan. So nandito siya, no, yung fluid. Okay? Kapag mainit ang makina, kasi cold yung makina natin, kapag mainit yung makina, nandito yan, in between dito. Okay? So hindi dapat siya nandito, hindi rin siya dapat nandito kapag mainit ang makina. Alright? Pag nandito, pag mainit ang makina, ibig sabihin sobra-sobra yung fluid. Okay? Pero ito okay lang kasi cold yung makina, yung mga fluid natin nandun sa drain pan pa. Okay? So nasa tamang level lang ating fluid. Pero kung sa inyo ay hindi ganito ang itsura kapag cold, nandito yung fluid. Okay? Ang fluid nyo ay nandito or nandito. Pag nandito, ibig sabihin madami kayong fluid. Pero pag nandito, ibig sabihin may leak ang inyong transmission, ano? Nagbabawas siya ng fluid. Ibig sabihin, it's either internal leak or external leak. So yun yung ating alamin, ano? Kung paano ba i-diagnose yung inyong transmission fluid leak. Okay? So ang kulay, guys, ng transmission fluid ay kulay pula o pink. Kapag mapula-pula ito o medyo mapula na maitim, ibig sabihin transmission fluid yan. Pagka medyo maitim na kasi, ibig sabihin used na. Medyo sunog na yung fluid na yun. Pero pag pula pa, okay pa yung fluid na yun, pero nagli-leak. Okay? So pag may nakita kayong mga leak sa inyong sasakyan, sa ilalim ng sasakyan ninyo, na kulay pula, yun ay transmission fluid. So kapag magda-diagnose kayo sa inyong engine, guys, so hindi dapat kayo maselan kasi kailangan yung umilalim. Bukod pa dito sa pag-diagnose sa mismong engine bay, kailangan nyo ring pumunta sa ilalim ng sasakyan. So yun yung gagawin natin, ano. So ano ba yung mga kailangan natin tignan kapag may leak ang inyong transmission? Okay, ang una ninyong titignan kapag may leak sa ilalim ng inyong sasakyan
ay ang inyong radiator. Okay? So, sa radiator natin, so makita nyo ito guys. Yan. Ayan, no? So, yan ay transmission cooling line. Okay? So, dyan dumadaan yung transmission fluid galing sa ating transmission. So, actually, may mga tubo pa yan sa baba at doon sa mismong gitna sa baba ng transmission, ng radiator rather. Okay? So, naglalagay ako ng link kung paano magpalit ng radiator. Makikita nyo ron, pinaliwanag ko doon, yung mga pipe na yan, ano, na pinapasukan ng transmission para meron kayong idea kung ano yung itsura ng mga pipe na yan, ano. Kasi dyan nanggagaling din yung mga leak, lalo na kapag worn out na yung mga hoses na yan, magkakaroon talaga ng mga leak dyan. Okay, so sa ibang sasakyan, ibang mga modern na sasakyan, o baka yung sa inyo ay nagpakabit kayo, merong mga transmission cooler na tinatawag. So yung transmission cooler na yon, kadalasan sa harap din nakalagay yun, ano. So, additional line yon na dapat nyong i-check kapag merong transmission fluid leak ang inyong sasakyan. Okay? So, yun yung una. Okay? Yung sa radiator ninyo, yung transmission cooler lines ninyo. Ang susunod na titingnan nyo guys, ang inyong power steering fluid. Okay? So, ang Montero Sport ay hydraulic power steering fluid ang gamit. Hindi siya electronic, no? Hindi siya electronic power steering. So, meron siyang fluid. At kadalasan guys, ang ginagamit sa power steering fluid ay transmission fluid din, no? Parehas lang kasi yan na hydraulic fluid. So minsan ginagamit ng ibang mga owners ay transmission fluid sa mismong power steering. Pero dito sa Mitsubishi, meron dedicated talaga na power steering fluid. So yun yung gagamitin niyo guys, no? So meron din akong power steering fluid change video. Ilalagay ko yun sa ating description at ganoon din sa ating cards dito sa taas. Okay? So, pagka chinek ninyo ang power steering fluid, yan, makita ninyo may hose dyan, di ba? Yan. Yung hose na yan ay kadalasang nagli-leak din, no, katagalan kapag lumulutong yung hose na yan. So, makita nyo, papunta yan dito sa ating pump. Yan. Kita nyo ilalim. Yun. So, yan yung mga lines na titignan ninyo kasi minsan yan, dyan nanggagaling yung leak. Minsan hindi leak, baka moist lang na makita ninyo. The same lang din yun. Pagka ganun, papalitan nyo na yung mismong hose na yan, no? Yung rubber hose na yan. So, dyan nagkakaroon ng leak. Okay? So, akala nyo transmission pero power steering fluid pala. So, guys, nandito tayo sa ilalim ngayon, ano? So, ito yung transmission pan. Nandito yung karamihan ng mga fluid ng transmission. Okay? So, kadalasan, ang leak niyan ay nandito sa gasket niya, sa gilid. Okay? Yung leak na yan ay mostly caused ng worn out gasket na ng inyong transmission pan. Pero hindi ibig sabihin na may leak kayo dito sa transmission pan, gasket na. Yung seal na ng transmission pan ninyo, problema. So, titignan nyo rin itong mga ganito. Okay? Itong mga transmission cooling line ninyo. May mga seals din yan na dapat nyong tignan. Okay? So, nakikita nyo to guys. Teka lang, ayusin ko lang yung camera. Baka hindi nyo kita. Yan. So, ito guys ay ang bell housing. Okay? Ng transmission. So, nasa loob niyan ang ating torque converter. Nandito karamihan ang transmission fluid ninyo kapag umaandar ng sasakyan. Nandito lahat. Okay? So, kalimitan, meron ding leak dyan. Kita nyo yan, may mga seal yan sa gilid. Okay? So, pag makita ninyo na may mga leak dito, nagdidrip ang leak, ang fluid dito, ibig sabihin, may leak dito sa seals dito, o kaya dito. No? Kita nyo, merong yung gasket dito. Okay? So, ito yung tinatawag na input seal. Ito. Okay? Nakikita nyo ba? Yan. Yan, ito. Ito yung input seal. Okay, papunta sa engine, between engine natin at sa transmission. No, andyan yung input seal. Okay? So nandyan yung possibility ng leak. Okay? Kapag bad na ang inyong seals,
talagang maglilik yan, okay? So, yan yung mga titignan ninyo. Transmission pan, bell housing, okay? Nandyan yung mga leak points niyan. Sa kabila niyan, meron ding dapat kayong tignan. Tingnan natin. So, ito guys yung kabilang side ng transmission pan. Ito yung transmission natin. No? Ito yung transmission natin, ano? Transmission pan. So, yung leak, pwedeng manggaling din dito sa gear selector ninyo, no? Ito. So, makita nyo, ito yung inhibitor switch, no? Lagi nyo mababasa yan sa mga forum, sa Facebook. Yan yung pinapalitan kapag nagkaroon ng problema sa gear selection ninyo. Yung inhibitor switch. So, kapag automatic transmission, may mga seal din yan. Minsan, yan yung nagkakos ng leak. So, kapag nakita nyo may leak dito sa transmission pan, hindi ibig sabihin na yan ay galing dito sa mismong sealant o yung gasket ng transmission pan. Pwede yan manggaling sa taas. Okay? So, yan yung mga titingnan nyo pa. Okay, so bukod pa sa ating transmission pan, ganoon din sa ating bell housing sa harap sa torque converter, ang isa pang titingnan ninyo para makita nyo kung may leak ang inyong transmission system ay yung tail shaft. Ito. Okay? So, ang aking sasakyan ay 4x2. So, hindi siya 4x4 system. Kung ang sa inyo ay 4x4 system, bago nyo makita itong tail shaft, meron kayong makikita rito na transfer case. Okay? So, pinanggagalingan din ng leak ang transfer case kasi may pressure sa loob yon. Kapag gumana na yung transmission fluid pump ninyo, may pressure sa loob ng transfer case. So, nagkakaroon ng pressure sa loob dahil yung meron din siya mga seals sa loob at mga gasket sa labas. So, yun yung titingnan ninyo, yung mga seals, no? So, kapag merong leak doon sa inyong transfer case, so makikita nyo na meron siyang problema sa mga seals, bad na, okay? Pero sa atin 4x2, ang titignan ninyo ay itong tail shaft ninyo, okay? Nagli-lead yan sa inyong rear drive shaft doon, papunta sa likod. Okay, so titignan nyo yan, yung mga gilid-gilid niyan, ito. Pagka meron niyang fluid leak, ibig sabihin, bad na rin yung mga seals niyan. Okay? So, sa ating SUV, truck, pickup, ganito ang sistema. Pero kung ang sa inyo ay sasakyan, sedan, no, mga kotse, usually mga CVT transmission yan, meron din silang pan, no? Meron din silang ganito, transmission pan, usually nasa left side, nasa driver side, sa harap. Okay, so titignan nyo rin yung yung kanyang mga seal, yung mga gasket niya, same lang din nito, iba lang itsura. Okay, iba lang itsura, maliit yung kanyang transmission pan. Alright. Okay guys, so sana natuto kayo sa video na ito kung paano mag-diagnose ng transmission leak. So kung may problema kayo sa inyong transmission, kapag nag-shift kayo, matagal ang response, o kaya tumataas na yung RPM pero walang masyadong response sa inyong makina, hindi umaandar, ang isang symptom niyan, ang isang cause niyan ay ang transmission fluid leak. Okay, so ganun lang mag-diagnose kung paano makita yung mga pinanggagalingan ng mga leak na iyan. Okay, so ang video na ito ay prelude, introduction, para sa ating susunod na video, which is yung transmission fluid change. Okay, so marami sa inyo ang naghihintay kung paano ba mag-fluid change dito sa Montero Sport Gen 2. At ganoon na rin sa mga ibang mga sasakyan na katulad ng transmission ng Montero Sport. So hindi lang transmission fluid change ang gagawin natin, magpapalit din tayo ng transmission filter. Okay, so kung inaabangan nyo yan, marami sa inyo hindi pa nakapag-fluid change ng inyong Montero Sport, ang video na yon ay para sa inyo. Okay? So sana i-like nyo ang video na ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat at sa ulitin.